Magkano itong chop suey? Mga 40 po. 40 pesos sa mga presyo ng kanyang mga chop suey. Meron din tayong papaya, no, na masarap na ihalo sa tinola, lalo na ngayon ay malamig ang panahon. Tapos ampalaya. Nay, magkano na per kilo mo ng ampalaya? Palaya, 120 lang ako, sando. Ayun, 120 na per kilo, no? Ng ampalaya. So yan po yung mga latag po nila ng mga gulay dito sa Malabon Fish Kulay lang Market. yan, 180, So update natin, 180 na per kilo. Magkano tumpukan mo, Pogi? 100 pesos sa mga tumpukan po dito ng kanyang latag na galunggong. Magkano dito? 340 naman po dito sa per kilo ng hipon. Dito po ay 300. So yan po yung mga latag po nila dito ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, good morning po. Magkano po yung mga bangus dagupan po natin? 140 lang dito. 140 na per kilo sa bangus dagupan. Ito may mga gulyasan po siya. Ayan, 160 sariwa. 160 na per kilo ng gulyasan. At tilapiyang Batangas po natin. 130 pa rin. Yun, 130 na per kilo ng kanyang panindang tilapiyang Batangas. 150. Ito yung mga isdang katsareta ba to? Yan, 150 na per kilo ng katsareta. Oh. Tapos yellow pinto na natin ay 150 na per kilo. Magkano bitilya mo? Dito sa Dalagang Bukid. Iyon, 250 sa per kilo ng Dalagang Bukid. At tumpukan po ay meron pong 100 pesos at 50 pesos na mga nakadaing na. ₱50 pesos lang po yan na mabibili po ninyo dito sa Malabon Fish Market. Yan, mga kapak po, banak, no? Talagang 50 pesos. Sari mo, magkano? 200. So, yung mga sari-sari pong isda na nakikita po natin ay 200 pesos na per kilo. Kaya na per kilo ngayon ang bangus mo? 130 ang kilo, bangus pandae. Ayan, 130 na per kilo po dito ng bangus na pandaing. So, shoutout sa inyo dyan. Shoutout. Hello po. 70 pesos na kalahating kilo ng kanyang mangga. Napakaganda. 140 ang per kilo. Magkano na ngayon sa mga goldfish mo? Dito, 40 yung mga ganito. 40? Oo, Ayan. 3 yung tsaka may janitor tayo, 40. Yung janitor fish, 40 pesos. Sa mga ganito, marami yan. 50, 5 piraso yun naman. Ayun, 5 piraso na 50 pesos. Anong isda yun? Koy, yun. Ito? Gurami? Gurami. Ha, gurami. Gurami. Magkano naman ang gurami na yan? 40. 40 pesos. Maya-maya pa. Ayun, shout out. Magkano na yung kiyat-kiyat mo, Lodi? Ayun. Dito po ay 100 pesos. Dito po sa kalahati ay 50 pesos. Tapos may mga naka-plastic na rin po tayo mga mansanas dito, no? 4 na piraso, 100 pesos. Tapos sa peras, 100 pesos din po sa mga latag niyang mga prutas, no? Magkano na suha? 50 po isa. 50 pesos na isang piraso ng kanyang suha. Tay, maraming pong salamat. Alright, good morning po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami pong mga nagbebenta o mga murang presyohan dito po sa Malabon Tumpukan. So ngayon alamin po natin ang kanilang mga presyo ng gulay at mga 50 pesos at 100 pesos dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Shoutout po, tay! Yan po yung mga latag po nila dito na mga panindang gulay, no? Aalamin natin ang kanilang mga presyo. Sa mga naka-plastic magkano? 20 lang po yung kalamansi, 10. Ayun, 20 pesos yung kalamansi, yung sibuyas at yung bawang. Magkano naman per kilo ng luya? 160 ang per kilo. Ayun, 160 na per kilo ng kanyang mga luya, no? So yan po yung mga presyohan ng kanyang bentahan po dito ng gulay. At ang ating kamatis po ay 20 pesos.
120 ang per kilo ng kamatis. Yung mga sili mo, 10 pesos ang mga naka-plastic na yan. Ayun, 10 pesos ang mga kanyang mga sili. Labuyo, 10 pesos. So, baybayin na natin itong kahabaan po ng Malabon tumpukan, no? So, dito po ay meron itong panindang mga chapsuy. Ito, magkano itong chapsuy? po. 40 pesos sa mga presyo ng kanyang mga chapsuy. Meron din tayong papaya, no, na masarap na ihalo sa tinola, lalo na ngayon ay malamig ang panahon. Tapos ampalaya. Nay, magkano na per kilo mo ng ampalaya? Palaya, 120 lang ako, sando. Ayun, 120 na per kilo, no? Ng ampalaya. So, yan po yung mga latag po nila ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. yan, 181. So, ayan po, no, napakarami po ng kanilang latag ngayon na gulay. So, ayan po, no? Magkano upo? 40 ang isang piraso. Ayan po, 40 pesos po ang isang piraso ng upo. So, ayan po yung mga latagan nila, no? Dito rin po ay mga 20 pesos at mga sibuyas, kalamansi, mga 20 pesos po na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Sa pag-akit po ng tulay, ito po ay 50 pesos na nakaripak na po mga sibuyas na pula. Dodi, salamat. Thank you. So, mga 20-20 po na mga latagan po nila na mga gulay. 50 pesos. Ganun pa rin po yung mga presyohan nila dito, no? Sa mga nagtitipid po ng mga pansahog, sa halagang 20 pesos ay meron na po kayong mabibili. Alright, dito tayo sa kabilang linya. Sa mga nagbebenta na rin po ng mga tumpukan, no? Dito ay makakasulit kayo sa halagang 100 pesos at 50 pesos dahil dagsa po ang ating mga isda ngayon dito. So, yan po yung mga paninda po nilang mga tumpukan ng mga bangus sa halagang 120. Yan po ay bangus dagupan. Boss, tagupan 120 tagupan. Tapos ang isang piraso ay 40 pesos. So, yan po yung mga tumpukan po ng bangus dito, no? At ang mga kilo ng yellow pintuna ay 150. O, gulyasan. 150 na per kilo. Boss, maraming salamat. Thank you. Galunggong naman po dito, no? Update natin. 180 na per kilo. Magkano tumpukan mo, Pogi? 100 pesos sa mga tumpukan po dito ng kanyang latag na galunggong. 180 na per kilo. So, mga isang piraso po ng mga bangus dagupan po dito nagkakahalaga po ng 80 pesos at 100 pesos na kada piraso. Ang hipon po natin dito ay 300 pesos. Dito magkano? Magkano dito? 340 naman po dito sa per kilo ng hipon. Dito po ay 300. So, yan po yung mga latag po nila dito na mga seafood sa Malabon Fish Market. So, mga tumpukan po natin sa halagang 50 pesos na mga pandaing na bangus o diles. Yan, oh, mga tumpukan. Tapos 50 pesos na mga tumpukan din po ng mga dilis. Oh. Alright. Talagang ang ating mga kababayan ay naghahanap ng mga presyong abot kaya ng kanilang bulsa dahil dito sa Malabon tumpukan ay marami po kayong mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. So, update natin tong kabilang linya naman po para sa kanilang mga bentahan po ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Dito po ay may mga gulyasan po, no? At tilapiyang Batangas at bangus dagupan. Nanay Noemi, good morning po. Magkano po yung mga bangus dagupan po natin? 140 lang dito. 140 na per kilo sa bangus dagupan. Ito may mga gulyasan po siya. Oh. Ayan, 160 sariwa. 160 na per kilo ng gulyasan. At tilapiyang Batangas po natin. 130 pa rin. Yun, 130 na per kilo ng kanyang panindang tilapiyang Batangas.
Ganyan-ganyan lang yan. Lumakas. Nanay Noemi, maraming pong salamat. Thank you po. 150. Ito yung mga isdang katsareta ba to? Yan, 150 na per kilo ng katsareta. Oh. Tapos yellow pinto na natin ay 150 na per kilo. Dito sa malalaki. 200 pesos na per kilo. Ang ganda ng laman, no? Masarap to sa sinigang. Mga ganyan nga. Oo. Thank you. Salamat po. Boss, good morning. Bitilya at mga dalagang bukid. Dumaan na rito, no? Magkano bitilya mo? Dito sa dalagang bukid. Iyon, 250 sa per kilo ng dalagang bukid. Sa bitilya po, yan po yung mga presyo nila, no? Wala kang ibang latag, no? Boss, maraming salamat ha. Thank you. Dito ay dagsa yung mga bangus na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Ang mga tumpukan po ay meron pong 100 pesos at 50 pesos na mga nakadaing na. So yan po yung mga presyo, 50 pesos, 100 pesos, may mga per piraso din po sila sa halagang 80 pesos, 100 pesos na kada piraso ng bangus. 140 ang per kilo ng kanilang mga gulyasan, 130. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Tumpukan. Doon lang tayo sa Pamanalian. Bangus na eh! Bangus na eh! Ikuway na dito. Ikita daw sa suki niya. Kalong tayo lang. Dilis na tumpukan sa halagang 50 pesos. 50 pesos naman din po dito sa mga bangus na pandaing. Nakadaing na po sa halagang 50 pesos. Tapos yung mga kabasi natin, tumpukan, ang dami. Oh. Tsaka may kapak na 50 pesos lang po yan na mabibili po ninyo dito sa Malabon Fish Market. Yan, mga kapak po, tanak, no? Talagang 50 pesos. Tumpukan po ng mga dagupan na bangus na 120 naman po sa mga per kilo po rito. Yellow pin tuna. So, ang ganda ng ating mga yellow pin tuna rito, no? Sariwang sariwa, oh. Yung 69 kita eh. Pakatulit. Tawid kasi yan tayo, kaya kulay mo. Pero yung laman, tingnan nyo yung laman. Magkano kilo, Lodi? 180. 170. So, ang presyo po ng ating mga yellow pin tuna po rito ay 170 na per kilo. So, yan po yung mga presyohan ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market, no?
Alright, so sa mga tumpukan po dito ng kanyang bangus na pandaing, yan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Ang kanyang mga tawilis, 50 pesos na mga tumpukan. ₱100 na kada piraso ng bangus dagupan. Sa mga sari-sari mo, magkano? 200. So, yung mga sari-sari pong isda na nakikita po natin ay 200 pesos na per kilo. Kano gulyasan mo? So, dito po ay 150 na per kilo po ng kanyang panindang gulyasan. Tepam, shout out sa'yo. Magkano per kilo ngayon ang bangus mo? 130 ang kilo. Bangus pandaing. Ayan, 130 na per kilo po dito ng bangus na pandaing. Na mga mahilig po mag-ulam na mga ganitong kalaki na pandaing kung bangus ay 130 na per kilo. Dito naman po ang mga tumpukan po natin ay 120 na tumpok ng bangus. Ate Pam, shout out. Sige po Ate Pam, salamat. Shout out kuya, good morning. Oh, ito na lang. So mga tilapiyang Batangas mo, magkano na ang per kilo? 120 pa rin. Iyo, 120 pa rin po ang per kilo ng kanya mga tilapiyang Batangas. 170, dati 180, Ngayon, 170. ayun, 170 na lang po ang kanyang per kilo ng bangus, dagupan. So shout out sa inyo dyan. Shout out. Hello po. Shout out. Kuya, marami pong salamat. Thank you. Kasi isda. Shout out mga bossing. Wala tao. 70 pesos na kalahating kilo ng kanyang mangga. Napakaganda oh. 140 ang per kilo. 4 kilo. Ganda ng mangga eh. Oo, ang ganda oh. Yan po ay Walang tao eh. Wala kaya mangga. dito tayo sa mga paninda ni Lodi na mga goldfish. Meron tayo nakikita dito mga karpa, no? Sa mga mahihilig mag-alaga ng ganitong klaseng mga isda sa inyong mga aquarium. Yan po ay binebenta po rito sa halaga. Meron po 50 pesos, may 70 pesos. Magkano na ngayon sa mga goldfish mo? Dito, 40 yung mga ganito. 40? Oo, Yan. 13. Yung, tsaka may janitor tayo, 40. Ang janitor fish, 40 pesos. Sa mga ganito, marami yan. 50, 5 piraso yun naman. Ayun, 5 piraso na 50 pesos. Anong isda yun? Koy, yun. Ito? Gurami? Gurami. Ha, gurami. Gurami. Magkano naman ang gurami na yan? 40. Ah, 40 Alis ka na ba? pesos. Alis ka na? Maya-maya pa. Oo, bigyan ko na ako. Hindi yun. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga isda na pang-aquarium. Lodi, thank you ah. Dito naman tayo sa mga presyohan ng kanyang mga Lagi. saging. So, Mayor, shout out. Magkano na yung kiyat-kiyat mo, Lodi? Ayun.
Dito po ay 100 pesos. Dito po sa kalahati ay 50 pesos. Tapos may mga naka-plastic na rin po tayo mga mansanas dito, no? 4 na piraso, 100 pesos. Tapos sa peras, 100 pesos din po sa mga latag niyang mga prutas, no? Dito po sa peras, 100 pesos. Sa mansanas, 100 pesos. Meron din po siya mga panindang saging. Yung saging natin magkano? 100 po ang per kilo. Dito, ayun, 70 pesos po dito. So, yan po yung mga presyo ng kanyang mga prutas dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lodi, salamat. Thank you. Thank you. Dito po ang mga kilo, no, ng kanyang mga sambalis naman po yun dito na mangga. Na halagang 120 na per kilo. Tapos, ang kanyang mga grapes na ubas ay 50 pesos, 100 pesos na per kilo, no? Magkano na suha? 50 pesos na isang piraso ng kanyang suha. Tay, maraming pong salamat. Thank you. Alright. So sa ating pag-iikot po dito sa Malabon Tumpukan, marami po kayo mapipili at dagsa po ang kanilang mga bangus na latag dito, no? So yung mga kanilang tumpukan, nakakabili rin po ng mga 50 pesos, 100 pesos. Sa mga hindi na po mga masiselan, talaga makakapag-ulam na po kayo sa halagang 50 pesos na tumpukan. At ulam na rin po ninyo maghapon para sa pamilya. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid araw-araw sa ating mga kababayan at nakapagsilbi ng mga murang presyo. At shout out po sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At shout out din po sa mga kababayan natin na dumayo upang mamili ng kanilang mga iuulam. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.